Gada ng sarungkap, gumantang lugadan man ang duwang miyembro kang 22nd Infantry Division sa nangyaring engkwentro sa Barangay Calmayon, Huban, Sorsogon. Pasado alas 11 nimbanggi kang Domingo, Enero 15 na nagdurar ning haros sarong oras. Sigun sa Huban Municipal Police Station, nakaresibi ng sumbong ang nasabing pura sa dapit sa presensya kang New People's Army sa nasabing lugar, kung sain, tulos manining pigrespondihan kang militar na nauli sa ribayan ng putok. Bali po ito sa hindi na po matiis ng ating mamamayan doon sa Barangay Calmayon, yung sinasagawang extortion doon sa barangay sa mga residente. Kaya po nagipagtulungan na po yung mga residente doon sa Barangay Calmayon at isananggunin nila ito sa 22nd IB through citizen text. Enero 16 kan magkondusir ng clearing operation sa lugar kang pinangyarihan, alagad liwat naman na nauli sa engkwentro. Uli kay ni, para mientras naman ay pigsuspender ang klase kan mga estudyante sa lugar. Hindi pa masyado secured yung lugar sa mga araw na yon. At yung po rin yung naging response ng ating mayor na isuspindi po yung klase base sa kanyang executive order. At ngayon po sir, resume na po yung klase. Sa parehong aldaw matapos ang ribayan ng putok, liwat naman na nagkondusir ng clearing operation sa lugar. Digdi na kumpiskar kang otoridad ang mga ginamit na armas kang rebeldeng grupo. May nakuama ng mga bomba. Sa clearing operation po, ang resulta po, nagkaroon po ng recovered na mga war materials yung ating kasundaluhan. Na-recovered po doon yung mga 3 landmine ng kalaban, yung NP at isang improvised hand grenade, mga cellphone, tapos mga handheld radio, mga detonating cord, at mga iba pa pang damit na may logo ng NPA at mga personal belongings. Sa ngunyan, mas maigot na subot ang pinagigibong operasyon kang otoridad, nga ni makurtar na ang presensya kang rebeldeng grupo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.